hapon po. Welcome sa Faith Factor, sharing of ideas and conversations ignited by the Faith Factor. Makakasama po natin ngayong hapon ang Presidente ng TV Maria, Director of Commission on Social Communication, Director of BEC and Stewardship, Diocese of Pasig at Parish Priest ng Our Mother of Perpetual Help Parish, Tanyag, Taguig City. Para po sa inyong mga katanungan o reaksyon, maaari po ninyo itong ipadala sa comment section. Narito po ang ating speaker sa topic na Spirituality of Stewardship, Pagiging Katiwala ng BEC para sa buwan ng Hunyo. Please welcome Father Joselito I. Hopson. Magandang araw po sa inyong lahat. No? Ako po si Father Lito Hopson. Sa Diocese of Pasig, ako rin po ang director ng BEC at saka ng Stewardship at isang malaking karangalan sa akin ang magbigay ng ating presentation tungkol sa Stewardship Way of Life. Yan. Yung Stewardship Way of Life po, no, tandaan po natin, ito po yung bahagi na ng buong pagkatao natin, ito po ay yung dinadasal natin, sinasabuhay natin, ginagamit natin pangkausap natin sa tao, pangalaga ng ating pamilya at pagiging kasapi ng ating pagiging simbahan. Kaya ang topic po natin para sa araw na ito at last week na po ito ng ating presentation ay yung paano tayo magiging mabuting katiwala ng simbahan, no? Ng simbahan. At dito po ang aking pong framework sa pagiging simbahan ay yung basic ecclesial communities. Konting review lang po tungkol sa buhay ng pagiging isang katiwala. So ano yung stewardship ulit? No? Nabanggit ko na po nung una na ito ay the conducting, supervising, management, no? Managing of something, especially the careful and responsible management of something entrusted to one's care. Ibig sabihin, dalawang punto. Una, hindi atin ito, pero pinagkatiwala sa atin. At marami tayong mga gifts sa pinagkatiwala sa atin ng poong may kapal, no? At pangalawa, kailangan natin itong alagaan. Paano natin aalagaan ito? Medyo may mahabang proseso ng pag-aalaga at saka kailangan talagang babantayan. Sabi nga paano ba mag-alaga ng isang puno, no? Hindi lang basta tinanim mo yung puno at pagkatapos iniwan mo na. Sabi, kailangan mga 7 to 10 years para maalagaan daw ang isang puno sa paglaki. Paano tayo magiging katiwala ng ating mga anak? Sa inyo po, no? Sa inyong case. So, ibig sabihin, mula nang isinilang na itong mga bata ito, before pa, inaalagaan nyo na para maisilang po siya sa daigdig na ito. At pag naisilang na po siya, yung pag-aalaga na yan hanggang sa sila'y lumaki, maano yan? Kahit lampas na po sila ng 20, no? At sila rin po ay nagtatrabaho, parang hindi maalis sa isang magulang ang kanyang papel bilang isang katiwala ng kanyang anak. So, lahat po ng buhay natin ay buhay katiwala. Nararanasan na po ba natin ito? Halimbawa, sa isang estudyante, siya ay mabuting katiwala sa paaralan o kaya sa mga binigay sa kanya ng mga assignments. No? Yung kurso na binigay sa kanya, kailangan asikasuhin na ito, alagaan niya para hindi siya bumagsak. Marami pa sa ecology po, pag-aalaga sa mga hayop, mga pananim at hangin at tubig para safe at healthy po at namumunga po lahat para hindi nagugutom ang tao. No? Pagiging katiwala rin ng mga kabataan, no? sa kanilang paglaki, hindi pwedeng iwan itong mga kabataan ito by themselves. Isang kabataan na tumatakbo sa kanyang mga kabarkada at hindi sa kanyang mga magulang, bandang huli ay maghihirap silang dalawa. Baka pareho rin silang magkamali. So, napakaraming mga areas na kailangan at tinatawag tayo maging mabuting katiwala. Katiwala ng mga naghihirap na mga tao, the poor. Kailangan din po natin, ano kaya ang tunay na pagtulong sa ating kapwa? Diba? Isang bigay lang ba ito ng ganyan? Isang donate ng ganito? Maganda rin po yung mga tinatawag natin mga dole-outs. Pero palagay ko, ang tunay na pagtulong sa ating kapwa naghihirap ay pangmatagalang tulong. Habang meron naghihirap ng mga tao, hindi rin naalis yung ating pagtulong at pagkalinga sa kanila. Kasi sinasabi nga ng Panginoon, whatever you do to the least of your brothers and sisters, you do it directly
to me. Sa madalit salita, lahat sa buhay na ito ay buhay pangangalaga. Okay? Dito ngayon, sa atin, ang nais ko itoon, ang pansin, ay yung simbahan. Yan. Bilang conclusion. At napakarami po na areas ng simbahan na kailangan nating pansinin, no? Yung pag-adore natin sa ating Panginoon Diyos, pagtulong natin sa ating kapwa, maraming mga issues na bumabalo sa simbahan. Halimbawa, worship, no? Kung paano ang pagsamba, katesismo, edukasyon, social services, no? Temporality, stewardship, youth, family and life, media ministry, ecology, political action, di ba? Issue ng mga vocation at marami pang iba. No? Pero minsan, alam nyo kung anong ginagawa natin? Depende po sa pananaw din ng ating pagiging simbahan. Minsan, o kadalasan, ang pagkakaalam natin ay mga bagay na nakakapaglimita ng definisyon ng isang simbahan. Halimbawa, nominal Catholics. Pag sinabi nating nominal Catholics, Katoliko lang sa pangalan kasi sinulat lang sa application form. The religion, Catholic. Kaya nominal Catholic, pero hindi na nagsisimba. Meron din naman sinasabing Sunday Catholics. No, nagiging Katoliko lang sa isang oras, sa isang linggo. No? Kasi pumunta nga sa misa, nagsimba ng isang oras, sabi nagampanan na ang Sunday obligation. Naku, maski ako yan, naririnig ko rin yung mga salitang yan, yung Sunday obligation. Pero pagkatapos noon ay parang wala nang kinalaman yung pagiging simbahan sa aking buhay. Kasi ang dami kong pinapansin. Meron pa akong family life, kinaasikuso pa yung pamilya ko. Lunes, Martes, Miyerkules, pupunta ako sa trabaho. Walang oras, no, para sa simbahan, maliban sa pagsisimba. No, meron din mga iba tinatawag na Katoliko sarado. Naku, medyo medyo yun yung ibang klaseng mga term yan. Katoliko sarado, doble kandado. Na ano ibig sabihin nun? Sabi nila, wala nang hindi na magiging bukas, no, sa pagkakatuto ng pagpapalalim ng pagiging Katoliko. Basta ako Katoliko, yun na yun. Pero palalimin yung pagiging Katoliko. Naku, wala rin akong oras dyan. Basta ako, sarado, Katoliko. Kaya hindi na pumapasok yung mga renewal ng sariling pananampalataya. Hindi na po lumalago. And of course, meron din tayong mga tinatawag na the fallen away Catholics. No, ano naman ibig sabihin nun? Talagang naligaw na po ito, humiwalay na sa pagiging Katoliko, ayaw na, napunta na sa ibang relihiyon. Para naman itong produkto, yung relihiyon ay pinipili kung ano ang kanyang mas gusto. Hindi ba niya alam na kahit saan man ang lipat, once a Catholic will always be Catholic by the power of baptism? Di ba? Ang kailangan lang talaga, at saka may iisang Diyos lang po. Hindi yan ang Diyos ng ganito, ang Diyos ng ganoon. Hindi po ganoon yan. Hindi po yan sa pagpipili ng mga relihiyon. Ang problema ay nasa sarili at kailangan nating lutasin, ayusin, simulang kalingain, palalimin yung ating pagiging mga Katoliko. So, maganda po na mapagnilayan natin gaano ba natin inaalagaan ang ating pananampalatayang Katoliko. No? At paano ba natin tinatangkilik o tinataguyod ang mga gawaing Katoliko, mga gawain sa ating simbahan o kaya sa ating parokya. Kaya minsan, ito po yung kino-confront po namin bilang mga kura paroko. Pag nagtawag ka ng mga membership, sabihin, wala, Father, gustong sumali. Kasi lahat ay napaka-busy. Naintindihan namin yung mga ganon. Pero wala bang kahit konting puwang man lamang doon sa Katoliko na maski sumali lang na magbasa o maging lektor o kaya sumali sa pagiging isang katikista at magturo sa mga bata na napakaraming bata na kailangang turuan o kaya maging aktibo sa social services and development na makikinabangan ng mas maraming mga tao. Kaya meron pong difficulty. Ito lang po ang aking naiisip. Pag dumating na po ang time na umunti na po yung populasyon ng tunay na mga aktibong Katoliko at Kristiyano, ang simbahan ba ay namamatay? Para sa akin ay hindi. Sapagkat ang may-ari, ang author ng pagiging simbahan ay si Kristo. At sinasabi ang simbahan ng katawan ni Kristo. No? Meron dyan, lalalim talaga ang kanilang pananampalataya.
at sila'y tunay na magiging disipulo at bahagi ng katawan ni Kristo. Pero yung mga hindi naging aktibo, makakasama pa kaya sa katawan ni Kristo? Kaya ito isang paanyaya para sa ating lahat, no? Alagaan natin ang ating pagiging simbahan. Nasa sa atin po ito, sa sarili po natin. At kapag ganun po ang nangyari, mas marami tayong taong na tutulungan. At mas maraming tao ang makakilala sa isang buhay na Diyos at tunay na Diyos, no, ng ating buhay. Kaya ito po yung ating kailangang pag-usapan. And more particularly, yung pagkakaalam natin sa pagiging Kristiyano o Katoliko, it goes beyond, no, attending our masses every Sunday. Kasi kung namumunga po yan, yung pagdalo natin sa misa linggo-linggo, paglabas natin sa simbahan, isasabuhay natin ang ating Kristiyanong paninindigan. Tayo ay magiging mabuting Kristiyano sa ating pamilya, alagaan, mabuting katiwala, at tayo rin ay magiging mabubuting Kristiyano sa ating kapitbahayan. Yan po nagsisimula na ang BEC o kaya Basic Ecclesial Communities, kung saan tayo nakatira, namumunga ang pananampalataya natin sa mismong kinatitirikan ng ating bahay, yung community na nandoon tayo, lalo na kung mga Katoliko ito, kung gigisingin natin lahat ng mga Katoliko, naku, ang ganda at ang sigla, kitang-kita mo talaga ang grasya na dumadaloy po sa ating lahat. At naalagaan tayo, bawat isa, naalagaan din mga mahihirap, naalagaan din yung mga kabataan na ngayong panahon na ito, kailangan ng presensya ng Diyos. Kaya ito na po yun. Magkikatiwala tayo ng pagiging BEC po natin. Ano ibig sabihin ng BEC? Hayaan nyo magbigay ako ng introduction. Sabi po ng PCP2, na-recognize po niya ang presensya ng mga basic ecclesial communities. Sa totoo lang, yung vision ng pagiging simbahan bilang communion, partisipasyon at misyon, no, tungkol sa simbahan bilang makahari o kaya makapari, pagkahari, pagkapari at pagkapropeta, no, ng ating Panginoong Jesucristo, at yung simbahan ng mga dukha, isang simbahan na nabubuhay at nagpapanibago, a church that is renewed, ay nakikita sa isang expression, sa isang ecclesial movement na ito. At ang movement na ito ay walang iba kundi ang mga mumunting sambayan ng Kristiyano. BEC. At pinalalalim ko lang po sa inyo, ang BEC po ay hindi isang organisasyon ng simbahan. Ang BEC ay simbahan mismo. Kasi sabi nga ng Panginoon, wherever 2 or 3 are gathered in my name, there I am in their midst. So, ine-express po natin yun. Maaaring simbahan, napakalaki. Kasi laki ng simbahan na punong-puno ng mga tao. Pero ang pagiging simbahan din ay napakaliit. 2 or 3 gathered in my name. At ito ay mga generic po ito. Organic. Nandun po yan sa sarili nating kapitbahayan. Minsan kasi sabi, ay ayoko dyan sa mga kapitbahay ko kasi kilala ko sila. Kaya sumasali ako sa ganitong organisasyon. Pagiging simbahan po ba yon? Parang hindi pa po. Unless na pinapanawagan tayo at tumutugon tayo na sabi ng Panginoong Jesucristo, magmahalan kayo. Katulad ng pagmamahal ko sa inyo, ang pag-ibig na yan ay hindi pwedeng mamili. Hindi pwedeng mamahalin natin to, tapos ito, isa hindi mamahalin. Tapos yung pangalawa, di ba, charity begins at home. Kung nandun tayo sa malayo at aktibo tayo doon, pero doon mismo sa sarili nating komunidad, hindi man lamang tayo nakatulong. No? Nasaan ang pagiging simbahan? Doon sa mga maliliit na unit ng pagiging simbahan. Ito nga po yung basic ecclesial communities. Bigay ko lang po yung mga katangian, no, ng BEC na ito. O definition muna, no? Tingnan natin. Una po, yung pakikiisa ng pananampalataya at buhay. No, description po ito ng pagiging BEC. Sabi, usually emerging at the grassroots among the poor farmers and workers, the basic ecclesial communities consciously strive to integrate their faith and daily life. Faith, kunyari manifested sa pagdadalo sa misa at saka mga nobina, mga debosyon, at ta-translate na po ito sa buhay mismo. So hindi po ito naka-lock in doon sa 4 na corners ng simbahan, no?
kundi sa buhay ng tao. Tapos ginagabayan po sila at ina-encourage din ng regular catechesis, yung pagkamulat ng tungkol sa pananampalataya na isinasabuhay po nila. Ngayon, poverty and their faith at saka paghihirap, urge the members towards solidarity with one another. Naku, malaking bagay po yan. Nakakapansin po ba kayo ng isang pamilya na dumadalo sa misa? Opo, nagsisimba po kami as a family. Pero yung commitment sa mga mahihirap, yon. Kapag wala pa yung ganoon, ay parang hindi pa integrated. Sapagkat isang buong sangkatauhan ito na nilikha tayong lahat ng Panginoon. At lahat tayo ay dapat maging mabuting katiwala para sa isa't isa. Kaya meron po itong solidarity with one another, mayaman man o mahirap. At gumagalaw po ito, may mga aksyon, no? At mga gawain ng katarungan patungo sa isang mas buhay na selebrasyon ng buhay sa liturhiya. Nakita na po natin, hindi lang po rito yung misa na pinupuntahan natin. Yung misa mismo ay nagiging larawan ng pang-araw-araw nating buhay at pagsisikap na ipamala si Kristo sa ating kapwa. Ano ang BEC? Siguro nakakakuha na po kayo ng mga maliliit na mga ideas na naibibigay ko dito. Ito ay pagiging simbahan. Klaruhin po natin yan sa sarili natin. No? Hindi lang po ito attendance doon sa malaking simbahan, kundi pagiging simbahan na nakaukit na po sa ating isip at puso. Ano ito? Kadalasan ito ay mga pamilya. Kaya nga naririnig natin simbahan is a communion of families. Ang tanong, kung ayaw natin yung pamilyang kapitbahay natin. Yan. Meron pa bang communion dyan? Pero yun nga, ang basic ecclesial community, hindi mo pinipili ang iyong kapitbahay at hindi mo rin kayang piliin ang taong mamahalin. Mayroong mga level siguro ng pag-ibig, pero bilang pananagutan natin sa Diyos na sinabi sa atin, mahalin ninyo ang inyong kapwa. Kaya, at sila rin ay mga pamilya, kaya mayroong mga gathering of families. Mga small families ito. Saan sila nag-gather? Sa Word of God. Sila po ay nagbibibliarasal at nag-gather din po, nag-assemble sa Eucharistia. No? Kung saan ang pinakagitna ay yung inaalay, walang iba kundi si Kristo. At tayong lahat ay Kristiyanong komunidad ang titipon. Nakapaligid po tayo sa Eucharistiang ito. Si Kristo lahat ang ating sinasamba at tayo nagkakaisa sa iisang pamilya. No? May pag-ibig at pagkakaisa. Minsan, pag tayo po ay nagsisimba, maganda po tayo ay nagsisimba. Pero kadalasan, hindi po natin kilala yung katabi natin. Kaya sabihin natin, basta matapos ko lang yung misang ito, nakagawa na ako ng misa. Pero, pag nagkakawan mass po kami, o street mass, alam namin na magkakakilala na sila. Kaya yung added po na advantage po nito, magkakakilala na sila, mas lalo pang maganda kung sila po ay nagkakaisa na kay Kristo sa Eucharistia. No? Itong mga communities na ito, they're also united with their pastors. Kami po yun. Yun yung pong mga kura paroko. Kaya hindi pwedeng hiwalayin ang BEC sa mga pare. No? Yung mga pare ang nagtatawag sa mga tao sa ngalan ni Kristo. So hindi po ginagamit ang BEC na hiwalay sa simbahan o hiwalay sa kanyang mga pare. Tapos, nagmi-minister sa kanila ay mga lay leaders. Ito ay nangyayari sa mga liblib na pook, medyo malayo, na hindi ka agad napupuntahan. Kaya itong mga lay ministers, hindi lang sa nagbibigay po sila ng komunyon, kung wala po yung meron pong parang sinasabi na kapag hindi talaga maabot, nasa liblib, ay meron silang communion service. Yan. Sila po ang nagpapaabot ng communion na binless po o na-consecrate doon sa Mother Church. Ganyan po yung nangyayari. Minsan, sila po yung nagbabasbas ng mga bahay, ganyan, nagpe-pray over sa mga may sakit, pwede rin po nilang gawin yon. No? Pero, sana po, kung ito ay mas maraming pare, yan, mas marami rin talaga makakapunta doon sa mga lugar na iyon. The members know each other by name
Tama nga naman po kasi magkakapit-bahay po sila at nagbabahaginan sila hindi lang ng salita ng Diyos at ng Eucharistia, kundi yung kanilang mga concerns as well as yung kanilang mga blessings. So may sharing po sila ng kanilang mga, kung makikita naman natin po sa mga magkakapit-bahayan, meron mga common problems yan. Pinag-uusapan po nila and they share in the burden or concerns ng community. But they also share sa mga blessings. At para malutas mo yung concerns na iyan, ay nagkakaisa rin sila. At ginagamit nila yung anuman ang mako-contribute nila para malutas nila yung kanilang mga concerns, both material at spiritual. Kaya kung dun sa kapaligiran, manapansin na parang wala kasi nagtuturong katekista dito. Kaya, sige, magdo-donate ako ng time at saka talent ko. Mag-aaral ako. Pupunta ako sa parokya, Mother Church. Tapos magiging katekista ako para pagbaba ko dito sa ating community, natutulungan ko yung ating mga kapitbahay na mas mapalalim nila ang kanilang pananampalataya. Meron silang strong sense of belongingness. Ito mahalaga po yung element ng belongingness na iyan. Katulad ng isang kabataan, kapag wala siyang belongingness sa isang grupo, talaga alone talaga siya. Napakalungkot talaga ng daigdig. At napakahirap na isang Kristiyano na siya lang mag-isa ang gumagalaw. Well, maliban lang sa talaga napakalapit niya kay Kristo, nagiging instrumento rin siya upang yung ibang mga tao maakay din niya. Mabilong sa ating Panginoong Diyos. Kaya hindi na po alienated. Hindi na po na parang ang damdamin ang layo-layo natin sa Diyos. Hindi, malapit na ang ating pakikiisa sa Diyos at sa isa't isa sa kanilang mga kapitbahayan. At meron po silang sense of responsibility sa isa't isa. Kaya kung ang pagkakaintindi po natin ay ang pinaglilingkuran lang natin ay yung sarili nating pamilya. Kailangan una pamilya ko. Yung ganoon. Parang naka-ingrain po yan talaga sa atin eh. Siyempre, una natin ililigtas yung pamilya natin. Tama po ba? Diba? Pero ito, pagka medyo lumalim po yung pagkakaintindi natin, bumubukas po talaga yung daigdig natin sa mas malaking pamilya ng Diyos na kasama natin pati yung ating mga kapitbahay. Kasama rin yung iba na minamahal din ng Diyos, yung mga mahihirap, yung mga nasa peripheries. Yun, kasama na po yun at lapit po nito sa atin. Mga kaaway. Hindi natin kakilala, mga estranghero, mas umiiral yung daigdig ng pag-ibig at paglilingkod sa ating kapwa. Dito po, nakikita po natin yung paghahalintulad ko lang po sa Lucan communities at saka yung description po ng BEC. Ito yung nailahad ko last week yung tungkol sa Acts of the Apostles. Kaya kung sila ay nagde-devote sa mga teachings of the Apostles, Word of God, and to prayer, breaking bread, eating together, with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of the people. Sa mundo ng BEC, meron tayong sharing ng Word of God and the Eucharist. At mukhang wari ko, merong komunyo dyan. Iisa ang kanilang puso, magkakakilala sila, merong one heart. May one heart at one mind na po ang mga miyembro ng BEC na ito. Tapos pangalawa, they devoted themselves to the teachings of the apostles. Sa BEC naman, they are united with their pastors. Mahalaga po itong sense of union na ito, Bakit? Kasi pinapakita dito yung unity natin sa ating Panginoon Diyos at unity natin sa kanyang mga sugo, Ito po yung mga pastor at yung mga ministro na naglilingkod po sa kanila. Tapos pangatlong elemento, nagkakaisa daw po sila ng puso at isipan. Ito mahalaga po ito, communion. Napakahalagang elemento sa pagiging isang BEC. At minsan, kailangan po talaga natin mag-invest, turning strangers into friends. O kaya alien into family members. Hanggang tayo nagiging iisang puso, isang isip. We know each other by name. Parang katulad ng mabuting pastol. Alam niya at kilala niya ang kanyang
mga tupa at sila lahat ay nagiging iisa, kaugnay doon sa mabuting pastol. Sa Christian community, they held everything in common. They sold properties and possessions and give to anyone who had need. And they shared everything they had. Yan po yung isang key sa pagiging isang mabuting katiwala, the sharing of resources. At saka yung generosity. Kasi doon lang po nagsisimula. Meron selling properties diyan. At masaya nila tong ipinagkakaloob. Kung sakaling merong pangangailangan doon sa community, hindi sila mag-atubili na mag-share. Ibig sabihin, talagang umaapaw yung generosity. Dito po sa BEC, na description ng Plenary Council of the Philippines, they share their concerns, both material and spiritual. Sharing. Tapos last but not the least, the believers were together. Merong common fund distributed to anyone who had need. Kaya ito yung mga inaalay sa paano ng mga apostol at yon ay dinidistribute ayon sa pangangailangan ng community. Yung common fund. At dito naman po sa BEC, meron din silang strong sense of belongingness and responsibility for one another. So, yun po ang compare natin ng local communities at saka yung mga basic ecclesial communities ng mga panahong ito. Siguro, kailangan magandang isipin, ito ba yung simbahan na iniisip ko? Parang nagsishift na po, kung akala ko lang na ang pagiging Katoliko ay Katoliko sa pangalan at pagsisimba, mas marami pa pala ang ibig sabihin ng tunay na Katoliko. Kasi kung walang pag-ibig sa aking puso, paano ko mabibuild yung tunay na katawan ni Kristo kung walang pag-ibig sa aking puso? Namimili ako ng aking mamahalin. Okay, so ito iisa-isahin na po natin ang mga qualities ng basic ecclesial communities na kailangan natin baunin para maisabuhay po natin ang espiritualidad ng pagiging katiwala at maalagaan po natin yung ating BEC o Basic Ecclesial Communities. Number 1, komunyo o kaya pagkakaisa ng puso at isipan. Alam niyo po, sasabihin ko po ang totoo sa inyo. Kung gusto natin pong patayin ang pagiging simbahan natin, makipag-away po tayo. Ganun lang. O kaya deadma. Walang pakialam sa ating kapwa. Mga kapatid, hindi po ba nangyayari ngayon yan? Nag-aaway-away mga organisasyon, nag-aaway-away yung mga inaaway yung mga tao, yung pare, yun Yun ba ay tatak ng pagiging iisang puso? Pag-aaway na kung anong tama, akala nila sila lang ang tama, ito naman sila rin yung tama. Bandang huli, hindi na po tayo magkikita. Hindi na tayo magkakaroon ng isang puso, isang isip. Kaya ang communion sa simbahan ay talagang para sa akin talagang never-ending task. Alam niyo kung bakit? Kasi yun na po ang tatak ng langit Hindi po ba? Ang langit, meron ka ba nakikitang mga tao nag-aaway? Pero bang aakyat sa langit ng mga tao nag-aaway? Wala na. Hindi po ba? Kung doon sa langit wala nag-aaway, bakit dito sa lupa ay away ng away? At kaya hindi ko mawari, maliban lang sa sasabihin, tayo ay mga tao lamang at nagdi-discern tayo. Pero maganda, sa synodality ngayon, meron tinatawag na conversation in the spirit. Basta meron tayong hangarin. Parang katulad ng mag-asawa. Hindi naman parating sila ay magka-partner sa isip. Meron ding mga diskusyon. Pero dahil sa mundo ng pag-ibig, pwedeng mapag-usapan ang lahat ng bagay. Sinasabi dito sa atin sa Plenary Council of the Philippines, the basic ecclesial community becomes the source of membership to the bigger family of the church. Iyan yung tanda ng pagkakaisa na mas malaking pamilya tayo sa simbahan, nakasama lahat, clergy, laity, mga religious, sama na po natin. Tapos, yung mga organization, hindi dapat nag-aaway-away yan, mga ministries, association, known as communities of renewal. Kung meron tayong puso ng pagkakaisa na ito, yung BEC at saka yung mga organizations at saka ministries ay hindi nag-aaway-away yan. Magkakaisa lang yan. Ang totoo niyan, kapag gising po ang basic ecclesial community, gising po yung mga tao sa grassroots, nandun sila Ito na po yung bumubuo ng mga miyembro ng simbahan. Yung BEC pa magsusupply ng membership dito sa mga movements na ito. Christian family, yung parokya, lay ministers ng Word and Eucharist,
Catholic associations, mga traditional church associations, movements of renewal, Catholic hospitals, community-based health workers, centers of formation, Catholic educational institution, katekista, youth, practitioners na media at social communication. Ang dami po. At saan nanggagaling itong mga miyembrong ito? Doon sa BEC. Kaya ngayon, hindi sila dapat nagtutunggali. Dapat nagbe-blend na po sila agad. Please, magsuportahan po sa isang parokya ang BEC at mga organizations and ministry. Iisang daigdig lang po yan, no, mga kapatid. So, the Christian community raises up, fosters, protects, and reforms these structures of grace, thus renewing the church and Philippine society. Ito yung napapansin ko talaga itong renewing na ito. Kaya halimbawa, no, ang isang miyembro ng BEC ay naging lektor at siya ay nagbasa sa harap ng tao, hindi lang talaga po siya reader. Talagang proclaimer po siya. Samantalang yung isa na hindi alam kung anong BEC at sumama bilang lektor, ang task lang niya talaga ay magbasa. Kung tatawagin mo na siya na mag-proclaim, sasabihin niya, ako'y nagbabasa na sa simbahan. Pero ito, na galing sa BEC, alam niya na siya ay nagbabasa at nagpo-proclaim. Kasi active po siya sa BEC, nagbibiblia rasal po sila. They are active proclaimers of the word. So, naka-integrate po. No? Okay. Isang example lang po yon. So, everyone is a member of the human family possessing equal dignity. Kaya nga po tayo ay kailangang magkaisa kasi isa lang naman po ang ating dignidad sa harap ng Diyos. Bago makipag-away, pansinin na po muna natin, hindi dapat talaga tayo nag-aaway kasi pareho lang tayong mga anak ng Diyos. Ano ba itong pinag-aawayan natin? Bakit iba tayo? At parang ayaw natin mag-isang diwa. Isa lang naman ang dignidad natin bilang mga anak ng Diyos, no? Each person must be respected as equal member of the human family. Mga kapatid, pansinin niyo lang muna yung picture. Kung meron kayo nakikitang picture diyan, maganda yung mga picture doon sa taas, ano, doon sa likod. Pero ang laking contrast din doon sa harap. Kailan po ba mangyayari na malalaman natin na lahat tayo dito ay miyembro lang ng iisang pamilya ng Diyos? Hindi po ba? Meron namang iba na talagang nabiyayaan. Pero sabi nga kung mas marami daw na ibigay sa kanya, mas malaki din daw yung kanyang responsibilidad. At kung isang tao naman na naghihirap, huwag naman po sana sabihin, ako mahirap, kailangan tulungan niyo ako parati. Hindi po. Sana po mapanumbalik ang dignidad ng mga tao naghihirap para makatayo rin sila sa sarili nilang paa at tumulong din ng iba. Dito nabubuo ang pagiging tunay na pamilya natin. Hindi yung parang class distinction, no? Iba yung mayaman, mahirap, iba yung gated, iba yung ganon sa ibang mga areas. Lahat ng ito, mga kapatid, ay magwawakas, no? Ang matitira lang talaga ay tayo. Itong na to, buong katawan na ito, buong espiritu na ito, at yung Diyos na nasa harapan natin. So, mag-active participation po tayo sa ikabubuti ng ating kapwa. In solidarity with our brothers and sisters. Yan na yung communion. Yan na yung pagiging iisa sa ating kapwa. A situation such as the concentration of economic wealth and political power in the hands of a few is an affront to human dignity and solidarity. Kaya ang mensahe lang naman, kung nararamdaman natin na blessed tayo with material possessions at meron tayong power, gamitin po natin ito. No? Sabi nga, with such gift comes great responsibility doon sa Spider-Man. Totoo po iyan. Isipin, mas malaki ang responsibilidad ng mga taong pinagkalooban ng mas marami para matulungan ang mga nangangailangan. No? Moreover, itong communion na ito, nagpapanibago, patungo po ito sa renewal. Kung tayo nagkakaisa na po, nagpapanibago sa simbahan at naglalapit sa atin kung papaano dapat maging ang simbahan. Kaya it goes beyond na liturgical practices, kundi yung pag-flourish ng liturgical practices into daily life, into campaigns o kaya advocacy. No? Kapag hindi natin nakikita that this is just, medyo kailangan na tayong pong magsalita.
So, in many dioceses today, the basic ecclesial communities are a pastoral priority. Though there are many other forms of small faith communities, the basic ecclesial communities are visibly significant expressions of ecclesial renewal. Bakit po ecclesial renewal? Kasi mula doon sa liturgical renewal, makikita na natin na ang application nito ay nasa ating aktual na buhay. Manifested, kitang-kita in action. Parang yung misa talagang lumalabas na talaga sa simbahan, nag-extend na sa lahat ng sitwasyon, no, dito sa bansang Pilipinas at sa buong mundo. The rapidity of their growth in the various parts of the Philippines augurs well for the widespread activation of God-given charisms among the poor. Yung poor ay gifted na rin. No? Their potential for evangelization is a great hope for the church in the Philippines. No? Para po sa ating lahat ito. Nagkakaroon tayo ng isang pananaw, paningin, at ang pinakapuso nating lahat, mga kapatid, ay si Jesus. Si Jesus. Wala nang corruption, walang papasok na ganoon. Matatauhan tayong lahat na si Kristo ang puno at dulo ng ating buhay. Pangalawa, no, sa mundo ng isang katiwala at kailangan natin itong gawin on a regular basis ay busugin ang sarili sa salita ng Diyos at sa kanyang sakramento, halimbawa yung Eucharistia. Sabi natin, kung gusto natin mamatay ang pagiging simbahan natin, huwag tayong magsimba. Narinig ko yan, no? Kung gusto daw patayin ng isang pari ang kanyang pagkapari, huwag siyang magmisa. Malungkot na reality yan. Pero marami sa mga kapatid natin ang hindi po nakakapagsimba. Meron namang isa pa, kung gusto daw natin patayin yung ecclesial community, huwag lang tayo makipagkapwa at huwag na tayo magsentro sa salita ng Diyos. Walang meeting-meeting. No? Walang Biblia rasal. Mabubuhay ba ang Kristiyanong komunidad? Hindi rin po. Lubhang mahalaga ang salita ng Diyos, mahalaga po ang Eucharistia na dinadaluhan natin sa pag-move forward, pagde-develop ng mga Christian communities po natin. The priest as minister of the word forms and builds the Christian community and the BEC in the parish. At ang ginagamit lang po namin, salita po ng Diyos at Eucharistia. Of course, meron din po kaming ginagampanan din po namin ang pagkahari ng ating Panginoon Kristo sa pamamagitan ng paglilingkod. Pero bigyan po natin ng emphasis itong salita at yung sakramento na nagbibigay ng buhay sa ating lahat. Ang salita ng Diyos ang nagtatayo ng simbahan. Ito rin po palagay ko, nagsasanhi ko bakit tayo nagiging iisang puso. Ang simbahan ay hindi isang opinyon. Opinyon ito, opinyon ganyan. No? Nangyayari ito na meron tayong sharing ng ating mga palagay, pero una, nagdadasal po tayo kung tayo pa'y nalulukuban ng Espiritu Santo. At mangyayari rin yan kung tayo rin po ay nabusog ng salita ng Diyos na isinabuhay po natin at pilit na isinasabuhay o ina-apply natin ang salita ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. The Word of God summons people to conversion and to faith. So yung opinion natin, nag-a-adjust po sa ating Panginoong Jesucristo. Palagay natin sa ating Panginoon. By believing the Word of God, people receive eternal life. They are formed into a community by the Word of the living God, which is properly sought from the lips of the priests. So kasama po yung pagbabasa at pagpapaliwanag at pagsisharing po ng ating buhay. So yung mga magkakapit-bahay, hindi lang sa nabubusog sa salita ng Diyos, kundi ina-apply din ang salita ng Diyos sa kanilang pang-araw-araw na buhay. At yung tungkol naman sa Eucharistia, ito naman po, ang Eucharistia ang pinagmumulan at rurok ng pagsamba ng Kristiyanong komunidad. It is the source and the summit of Christian life. Ang simula ng pagbubuo ng Kristiyanong komunidad at tumahantong sa kanyang kaganapan, napakaganda, sa pagiging tunay na simbahan na katawan ni Kristo dito sa lupa hanggang humantong po tayo sa makalangit, sa ating langit na tahanan, heaven. Yan. Eucharistia po ang ano diyan. Kaya maganda po i-ensure natin, no, bago maasahan natin na sana maging aktibo yung ating mga kapitbahayan, na sana po sila po ay nagsisimba.
At bago po sila tumanggap ng katawan ni Kristo, nakadispose na rin po sila. Ibig sabihin, nakapunta na rin po sila sa kumpisal. Natanggap nila ang sakramento ng kumpisal. The Christian community gathers around its Lord, who is truly present in the assembly, present in the ministers, the scriptural word read in the church, and most eminently the Eucharist of His own body and blood. Nagiging totoo na tayo ay nagiging katawan at dugo ni Kristo, no, para sa isa't isa. In the liturgy, we assemble and pray in the name of our Lord, through whom we have access in one spirit to the Father. Here we encounter in faith the Lord whom we have given over our lives. Okay. Pangatlong aspeto, the generous sharing of resources. Sa akin, ito yung application ng faith. Napakahirap naman. Dalo ng Biblia Rasal, punta ng misa, pero nagkukuripot pa rin. Ayaw magbahagi ng kanyang sarili. Hindi po talaga po pwede. Hindi po ba? So ano itong mag-effect po talaga ito sa sharing of resources. Because the members are united in a bond of love as a community of disciples and they are friends, they share now everything. Time, talent, treasure. At maging ano na tayo nito, na i-clarify na natin. Palagay ba natin sa pagdodonate natin ng ating time, talent at treasure, nauubusan tayo? Hindi. Mas na-enrich pa nga po tayo. At kahit na nagbahagi na tayo, buhay pa rin tayo. At yung ating mga pinakamamahal sa buhay, huwag mag-alala doon sa ating mga binabahagi. Pag binahagi natin yan, mas marami rin ang ating graces na napapala para sa atin at sa mga binigyan po natin ng ating mga gifts. The collection taken up during the liturgical celebration was also called koinonia, a concrete expression of the communion of goods. The proceeds did not belong to the leaders. Hindi po yung sabi na pupunta. These are meant to be shared by all according to the needs, especially poor widows and orphans. Kaya, hinahadlangan ba natin to? Sige, hadlangan natin. Sino ang matatalo? Tayo rin. Kapag naubos na yan, para yung gripo na sinarado natin, sige, akala natin nagdiriwang tayo kasi wala tayong binigay. Sino bandang huli ang naghihirap? Tayo rin. Kaya buksan yung gripo na yan para mas maka-flow. Aba, kahit sa kahit sa cash flow. Kaya nga sinasabi cash flow, yung statement ng income at saka mga expenses. Hindi ka makaka-earn dahil sa tipid ng tipid. Walang pinaggastusan. Masakit yun di ba? Pero ang tunay na dyan ay yung cash flow. Paano ba nagpo-flow yan? No, increase mo yung income para mas maraming tao pwede makinabang. Mga ganun klase. Yung cash flow, mas pagtuunan ng pansin. Hindi yung saving na parang nawawala. Di ba? Okay. And therefore, hindi maipagkakaila. Lahat tayo dito ay may common fund. Sa pamilya, meron ding life savings. Hindi mo inuubos yung life savings na yan. Di ba? Kailangan ipunin mo yan. Tama? Meron naman talagang naipon. At ginagamit po ito for a rainy day. Ang simbahan, maganda rin kung meron itong common fund na ginagamit po natin pang tulong sa ating kapwa. Dito po ino-organize yung mga socio-economic na mga activities po natin sa kanila. Nagkakaroon po ng socio-economic transformation. Itong common fund na ito ay mas nakikita po namin ito sa kaloob. Yan, na-organize na po sa ibang mga parokya. Sa amin po, sa Diocese of Pasig. At alam ko may mga balikhandog din po sa ibang mga dioceses. Itong mga kaloob na ito, mga series of funds, na ang mga proceeds na pupunta po sa parokya, sa diocese, sa kanyang mga gastusin, at saka kanyang mga pastoral action, sa parish pastoral council programs. Marami po yun, mga Westy po yan, napakarami. At nagkakameron po yung kanyang mga activities. At doon din sa mga basic ecclesial communities, kasama na rin po yun. So lahat-lahat parang integral na po. Mga kawan, meron din po silang mga pondo. At meron din para sa perpetual maintenance ng physical na simbahan. At tingnan nyo, isang kaloob na lang yan na anuman yung maibigay natin, kahit maliit, basta ito'y mabuti at madalas, ito ay daan patungong langit. Totoo po yun. Isa naman, ito naman pong isa ay pang-support sa ating mga retired priests. Dito po sa puntong ito, lang po, nakakabuhay
ang isang pare, nagkakaroon siya ng mga blessings, pero kailangan din malaman ng isang pare na lahat ng kanyang tinanggap ay galing sa kabutihan ng tao. No? At nangyayari ito para mapagpatuloy ng pare ang kanyang ministeryo. No? Kasi kung hindi, ay pwede rin naman mangyari yun, pero iikli po yung kanyang buhay. Wala po siya matirahan, wala po siyang damit. Kaya maraming salamat po sa mga taong nagkakaloob ng kanilang tulong, no? Para maipagpatuloy ng pare o kaya mabuhay siya ng isang disenteng pamumuhay at maipagpatuloy niya ang kanyang gawain. Okay? Actually, tapos na po yung ating presentation. Papasok po tayo sa pagninilay. No? Pag-isipan po natin ang mga bagay na ito. Ngayon, pag-isipan na po natin. Paki-evaluate po yung communities na kinabibilangan po natin. Ang simbahan ba tinatrato na nating isang komunidad? O kaya ngayon, sa mga nanonood po dito, do we belong to a community? Ang tawag din ba natin doon ay basic ecclesial community? At umiiral ba ang pag-ibig at pagkakaisa dito sa komunidad na ito? At this point, alam niyo ang pagsisiraan, intriga, halos wala naman talaga yung effect. Maliban lang sa para siyang kalawang left unchecked, talagang masisira din po eventually. Kaya tanggalin po natin yung isang hibla ng hindi pagkakaisa, kawalan ng pagkakaisa ng komunidad. At pangalawa, bilang mga mabubuting katiwala, nag-engage po ba tayo sa mga ganito? Busugin ang ating mga miyembro ng salita ng Diyos, ng mga sakramento, lalo na ng Eucharistia, at yung pagbabahagi. Kapag napapansin po ng isa na merong nagbabahagi, no, matatauhan din yung iba. Sila rin po ay magbabahagi tungo sa isang kampanya. No? At sa action part naman po, nagkakaroon ba tayo ng interest? Una-una, na magbuo ng Kristiyanong komunidad. Na sana maging Kristiyanong komunidad din po yung ating mga kapitbahayan. Magbibigay po ako ng mga suggestions po. Ito po yung process ng organizing para hindi lang po basta may gate, may bahay, may kapitbahay. Ganun ano. Kundi sana naging instrumento rin tayo, nabubuo na po natin yung Kristiyanong komunidad, natatransform natin mula kapitbahayan sa pagiging Kristiyanong kapitbahayan. So una, alamin natin sitwasyon ng ating mga kapitbahay. Tapos pangalawa, mga haspo talaga tayo, magkaroon ng courage na lumabas. Doon lang naman talaga eh. Itong instrumento ni Kristo kailangan lumabas at maging kaibigan ng kanyang mga kapitbahay. Kaya magbababad po tayo, bumababad tayo, nag-engage po tayo ng dialogue of life sa ating mga kapitbahay. No, hindi sinasabing preaching ito. Huwag niyo pong gagawin kaagad ng ganoon. No? Parang gusto lang natin ipamala sa kanila ang pakikipagkaibigan at ang init ng pag-ibig ng ating Panginoon. To? Pangatlo, mag-anyaya na po. Kasi napakalakas po talaga ang kapangyarihan ng panalangin. Actually, ang pinaka-challenge lang po talaga sa pagbubuo ng isang BEC ay kung paano nyo sila mapapalabas sa bahay nila. Nasasabihin nyo, alina, magdasal tayo, magbibilya, rasal tayo. Kailangan nating magdasal. Napakahalaga ng ating panalangin. Tapos, pang-apat, pag napapansin po natin na sila ay aktibo, handa na po kami bilang mga pari po ninyo na mag-form po ng mga potential leaders. Doon, magbibigay po ako ng training kung paano maging isang Kristiyanong leader at organizer sa inyong kapitbahayan. Mahalaga po yun. No? At hindi lang po ito by appointment. Kasi in-empower po namin paano po kaya sila mabubuhay ang kanilang community. Tapos susunod po, yung panlima po ay yung program planning. Sa program planning naman po ay nagfo-focus na po yung community sa isang konkretong sitwasyon. Ano ba konkretong sitwasyon yun sa kapitbahayan nyo? Wala bang tubig? Wala bang security? Marami ba nagdadrag sa kapaligiran? Ano ang gagawin natin bilang isang komunidad? Mag-practice na po tayo na we work and deliberate as one. At doon po, napakahalaga ng planning kasi merong nagpa-planning pero hindi po kulang po sa
action plan. Hindi naman, so wala nangyayari. Kaya meron ding skills para we convert plans into action. No? At yung last stage po ay yung institutionalizing, formalizing. Katulad ng sinabi kong Westy, yung organizational structure, medyo kailangan po talaga eh. Merong coordinator, meron pong mga head ng mga Westy, meron din pong finance council, no? Meron din pong common fund, may mga sistema po, lahat yan. At nakikita nyo, umuusad na po yung basic ecclesial community. So again, maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. At tangkilikin po, nakikita nyo pong libro dyan, No One is in Need, A Guide to a Stewardship Way of Life in the Light of St. Luke's Theology of Stewardship na mabibili po natin sa mga St. Paul and Pauline outlets. Maraming salamat po. Marami pong salamat, Father Lito, sa isang buwan ng pagbabahagi at pagbibigay linaw tungkol sa kahalagahan ng stewardship. May mga nag-shoutout po, Father, at may mga nag-share po sa ating comment section. From Eva de Ocampo, thank you, Holy Priest, Father Joselito, for your perfect new evangelization. Galing naman po kay Fe Resusta, salamat sa iyong paliwanag po, Father Lito Hopson. From Syra Jean Espenida, good afternoon po, Father Lito. May nag-share naman po, Father, galing po kay Maria Norma Dizon. Stewardship is our relationship with God, God bestowing great gifts upon His people. As a steward, we have to care for the gifts given by God in trust. We are to grow in gratitude for the blessings and use our treasure to care for one another. Eksakto po yun. Ang puso rin niyang isang katiwala ay isang pusong nagpapasalamat. Kung nagpapasalamat po tayo, talagang aalagaan natin ang mga gifts na binigay ng Diyos sa atin at hindi natin yan aabusuhin. Ano yung binigay ng Diyos? Marami. Pamilya, kaibigan, no? Marami. Father, additional po, galing po kay Ramil Mondreal. Ang salita ng Diyos o ang mabuting balita sa Diyos ay pundasyon para sa BEC. Tumpak. Yun na nga po ating sinasabi. At kung meron pang mga nag-aaway-away, magtanungan yung dalawa, alin sa atin dito ang tapat doon sa itinuturo ni Kristo. Kaya nga nagsisharing po sila, no, doon sa sa pagninilay. Kailangan po ng matinding discernment. Pero aking wari, maski ako na nagtuturo na po, nagsishare na po ng salita ng Diyos, hindi rin po humihinto. Kami po mga pare, patuloy po ang pagninilay ng salita ng Diyos, patuloy ang pagbabahagi, pero ang unang taya po ay kami, no? Na sana bandang huli kami po ay mga tagasunod ni Kristo, itinasabuhay ang kanyang banal na salita. Lahat, tama po kayo, lahat po ito ay application ng salita ng Diyos, concretely manifested sa ating pang-araw-araw na buhay. Saan man yon, kahit nasa trabaho, nandyan pa rin ang salita ng Diyos. Yan, Father, meron pa tayong isang sharer, si Leonardo Espiritu. The best ang BEC sa mga parishes. Mainam na ang mga PPC members ang manguna sa pagpopromote ng BEC. Thank you po, Father, sa talk na ito na ibinabahagi at pinapaliwanag ninyo. Susuportahan kung ano yung sinasabi. Tama po yun. Yung integration po ng BEC at saka yung PPC. Yun din po nakita ko kapag nagbibigay po ako ng training na on BEC. Ang una talagang dapat na kumuha ng BEC seminars ay yung mga nasa PPC na. No? Otherwise, kung baliktad naman po at nauna po ang BEC, tapos doon na po pumasok ang mga bagong leaders, nako, nakikita nyo po, integrated na po talaga. Yung mga PPC members ay galing po lahat sa BEC. May orientation po sila ng puso ng lahat ng mga parishioners. You will come up with great activities, no, para po sa inyong parokya na nanggigising na po, hindi na konti, kundi lahat ng tao sa parokya. Yan, Father, thank you po. Father, meron din po tayong mga question na natanggap from our viewers. Ang isa po ay, ang BEC po ba ay valid lang kapag may kasamang pari sa aming grupo? Well, technically speaking, lahat po ng BEC ay under ng parokya at ang namumuno sa parokya ay kura paroko. Kaya technically,
kasama po ang pare. Medyo may kailangan lang po dahil sa ibang mga areas, ito mga isolated places sa probinsya, na ang pare minsan lang talaga pumupunta. Pero parang pag pumunta naman yung pare, sobra na napakaganda ng kanilang celebration. Kasi kailangan din naman ng pare umikot. Kaya umiikot po kami, no? Kailangan umikot ka within the month. I don't know kung paano po na aayos yun. Pero bandang huli, di ba, nakikita natin maski seldom na pumupunta yung pare, eventually, siya pa rin po ang kailangan pong mamuno at maglingkod sa mga BEC. At yung BEC nakapalibot po, no? Ginagather po niya ang mga BEC kay Kristo. Talagang lubhang mahalaga po ang papel ng isang pare. Kaya mag-report po yung leader ng BEC, parati po siya nagre-report. At ganun po ang nangyayari sa amin. Kailangan may reporting ng mga BEC leaders sa Cura Paroko. Thank you, Father. Another question po from Agnes Banta. Ang question po, Father, ay, kung member po na ako ng ibang grupo tulad ng Couples for Christ, pwede pa rin po kaming sumali sa BEC? Ay, of course po. Ang ito po ay mga Couples for Christ at iba pang organization, tinatawag ay transparochial organizations or movements. Meron po kayong special gift, no? At napapansin niyo po ba yon? Kaya pag nag-household po kayo, naku, saganang-saganang salita ng Diyos at alam na alam niyo yung buhay pamilya. No? Pero siyempre charity begins at home at nalaman po natin marami po napapag-iwanan dun sa sa mga communities po natin. Kaya yung nangyayari na po ito ngayon, yung mga gifts po natin na natatanggap po natin sa pagsali sa mga organizations na ginagamit po natin kasi sabi ng Panginoon, evangelize natin doon sa mga tao. Ako rin, nagre-rely din po ako sa Couples for Christ para i-advance po yung cause ng Christian family life sa bawat BEC. And technically, eventually, kapag uuwi rin kayo sa bahay ninyo, pagising nyo po susunod na araw, medyo lumingalinga lang po kayo. Kumusta na kaya kaming kapitbahay, mga grupo ng mga pamilya? Sana po nararamdaman din nila at nararanasan nila yung naranasan namin. Handa akong maglingkod dito sa community na ito. Palagay ko, yun po ang call ninyo. Salamat po, Father. Nasa last part na po tayo ng ating programa. Kaya naman po, anyayahan na po natin sila at gayon din hihingin namin ang inyong pagbabasbas. Okay, parati niyo pong tangkilikin ang programa ito ng Faith Factor. Ang dami po natin napapag-usapan na theological, pastoral, systematic po na talaga nakaka-apekto po ng ating buhay pananampalataya. At maraming salamat sa inyong pagtatangkilik sa programang ito. Kaya tayo po ay manalangin sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. O Diyos, kayo po ang nagbubuklod sa amin bilang inyong katawan. Tulungan niyo po kaming isabuhay ang pagiging katawang ito sa pamamagitan ng pagkakaisa ng isip at damdamin. Buuin niyo po kami bilang inyong katawan na busog sa salita at sa inyong katawan at dugo. At tulungan niyo po kaming magbahagi ng aming mga gifts, mga biyaya, mga kaloob na binibigay niyo sa amin sa ikabubusog ng aming kapwa Kristiyano. Tulungan niyo po kaming mabuo bilang inyong tunay na simbahan. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, ang aming Panginoon. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po. Muli, ako po si Father Lito Hopson para sa Faith Factor.